ano ba yung mga pinag-usapan natin kahapon? Ayan. So ang phase 2 natin, ang performance monitoring and coaching ay nangyayari again year-round. So kasi ang ating mga observers and raters no ay nagmo-monitor at nagme-mentor, nagko-coach ng ating mga ratees at nangyayari yan sa buong taon. And meron tayong checkpoint no Miss Bianca na March 20 I believe March 2021 yan dapat. Yan ang ating checkpoint no para sa phase 2 which is the mid-year review. So diyan sa puntong 'yan sa buwan na 'yan ay talagang i-check natin kung ano yung nagiging progress na ng bawat isang teacher sa pag-accomplish na at sa pag-implement ng RPMS for school year 2020-2021. So yan ang ating phase 2 of the RPMS cycle. At ano nga ba yung mga pinag-usapan natin no Miss Bianca na mga activities sa under phase 2? So una ay performance monitoring and coaching at yung mid-year review and assessment niya na ginagawa pag March 2021 for this school year. Again, school year 2020-2021. Ayan. So ano ba yung mga forms? So may activities tayo year-round na monitoring and coaching. Tapos may checkpoint tayo sa mid-year ng March 2021. So ang mga forms natin na ginagamit sa puntong ito no, ng cycle ay una, RPMS tools kasi nandyan ang mga objectives, nandyan ang MOVs, nandyan ang performance indicators. So kaya talagang kailangan ay mabasa natin yan at maintindihan natin ang laman ng RPMS tools. At nakikita natin during the past 2 episodes ang link kung saan natin ito pwedeng ma-access. Also, we'll be using IPCRF, the self-assessment tool, the development plan using the performance monitoring and coaching form. Nakahapon nga na-appreciate ng ating mga viewers at ng ating mga teacher guests kung paano natin diniscuss or inexplain kung paano nga ba talaga nag-accomplish ng performance monitoring and coaching form at paano ito nakakatulong sa parte ng rater at sa parte din ng ratee. And also, since may checkpoint tayo na mid-year review, so meron tayong form na gagamitin dyan, which is the mid-year review form. And then, output natin after this phase ay yung agreements natin based on the performance monitoring and coaching form, the accomplished mid-year review form, the updated IPCRF development plan, and also ang ating portfolio. Kasi dyan na natin ilalaman, dyan natin i-organize yung ating mga naunang mga MOVs ng before the mid-year review. So yan yung mga activities, mga forms at mga outputs na pinag-usapan natin in depth kahapon sa ating episode number 2. Ayan, Miss Bianca, ano pa ba ang ilan sa ating mga kailangang i-reiterate sa puntong ito ng ating recap ng episode kahapon? Pinapakita po namin ito sa ating mga viewers para mas maintindihan po natin na meron tayong dalawang RPMS tools or teacher performance assessment instruments. Una, para sa mga teachers na gagamit ng proficient tool at yung pangalawa ay sa mga teachers na gagamit ng highly proficient tool. At alam niyo po ang pagkakaiba, una sa color coding pa lang, ang ating green colored tools ay para sa mga teachers na gagamit ng proficient tool at ang ating blue colored tools ay para sa mga gagamit ng highly proficient tool natin. And Ms. Bianca, at makita natin kung ano dapat ang kanilang kailangang hanapin sa RPMS tool. So pinapakita namin ito ngayon para kasi we had 2 school years, school year 18-19 saka 19-20 na tayo ay meron ng RPMS aligned to the Philippine Professional Standards for Teachers. So ngayon po pag meron kayong mga gamit na materials, hawak na materials, kailangan po ang hanapin ninyo ay itong version na ito ng RPMS tool. So pakihanap lang po ng ating mga ratees at ating mga raters ang version na may nakalagay na RPMS tool in the time of COVID-19. So para po tayo hindi tayo maligaw sa tools na ating gagamitin. Hanapin po natin ang ang indications na yan na RPMS tool in the time of COVID-19. And that will also be applicable sa ating mga COT rating sheets, sa ating mga COT rubrics. Makikita natin yung annotation na yan na those tools are for in time of the COVID-19. Okay? Sige po. And also, pinakita din natin yung mga 11 RPMS objectives for school year 2020-2021. At dito nga na-test ang pagbabasa ng Sir Caloy kahapon. At kaya hindi siya nakasama sa atin ngayon kasi magpapahinga muna siya at sasama siya sa mga susunod nating mga engagements. So, pero ayan, nakikita natin dyan sa slide na yan,
na meron tayong naka-highlight, no, yung objective number 1 sa objective number 3. At sinabi ito ni Sir Kaloy kahapon na yung dalawa na yan ay very familiar para sa ating mga kasamahang guro. Kasi ang objective number 1 at ang objective number 3 ay nakita na natin yan ng school year 2018-2019 at school year 2019-2020. Okay? Sige, doon tayo sa mga sumunod na mga RPMS objectives para sa school year 2020-2021. Nakikita ulit natin na naka-highlight ang objective number 7. So aside from 1, 3, and then we have objective number 7, ito ay ulit, no, isa sa mga familiar na indicators para sa atin or objectives para sa atin kasi yan po ay nakita na natin sa mga nakaraang school year. So meron tayong tatlo out of the next 11 RPMS objectives for school year 2020-2021 na familiar sa atin. Now, aside from those 3, sige, Miss Bianca, pakita natin, no? Then sa next 11 objectives na yan, meron tayong objective number 5. Pakita natin, Miss Bianca, objective number 5 ulit. Ayan. So aside dun sa mga familiar, yung 1, 3, and 7, meron tayong objective number 5. But this is not an indicator na nakita na natin in the previous years. Etong objective na ito ay especially selected for this school year as learners and the people across the globe in general have been affected by the COVID-19 pandemic. And this way, the way teachers adjust and modify the teaching and learning delivery is captured in this year's RPMS. So yung objective number 5 ay bagong indicator, no, ngayong school year na ito, at yan ang ating justification kung bakit natin yan sinama sa school year 2020-2021. At siguro Miss Bianca, bago tayo mag-proceed dun sa next na slide natin, ay gusto din nating i-clarify sa ating mga manonood ngayon na again meron tayong tatlong objectives na isa-subject sa classroom observation. And again, those are objectives 1, 5, and 7. Pero kung makikita nyo yan sa COT rating sheet, ang numbering niyan ay 1, 2, at saka 3. So meaning, ang COT indicator number 1 sa rating sheet ay equivalent sa RPMS objective number 1. So wala tayong problema doon. Pero ang objective number 5 ay COT indicator number 2. Okay? So tingnan natin na yung mapping na ito para hindi tayo malito pag tumingin tayo sa ating mga iba't ibang mga tools for the classroom observation. At yung objective number 7 naman sa ating RPMS objectives, sa listahan ng RPMS objectives, ay COT indicator number 3 sa ating COT rating sheet. So please take note of that mapping at para hindi tayo ma-confuse on the numbering of the RPMS objectives versus the numbering in the COT rating sheet or in the COT indicators. Ayan, Ms. Bianca, tingnan natin ang mga sumunod pang mga RPMS objectives na discuss ng Sir Kaloy kahapon. So meron tayong objective number 8, 9, 10, at 11 at yan ay mga non-classroom observable RPMS objectives na natalakay natin yan kahapon. Sige, tingnan natin ngayon, aside from this, gusto din natin ipakita, Ms. Bianca, sa ating mga viewers, ang ating mga nakolektang mga tanong simula kahapon. Para mabigyan natin ng linaw, pwedeng nasagot na ito kahapon or pwedeng hindi pa rin nasagot. Pero yung mga nasagot nating tanong gusto nating mas maliwanagan. Ngayon bago tayo mag-proceed sa ating natitirang dalawang phases ng RPMS cycle. Okay, so una nating tanong. Nakita mo ito, Miss Bianca, na una, will SPED, Madrasa, and ALS, salamat Miss Bianca, will SPED, Madrasa, ALS, T1 to T3 use the same RPMS tool as regular teachers? So ano ang sagot natin dyan? Gagamit ba ng parehong tool ang ating mga SPED teachers, Madrasa teachers, at ALS teachers katulad ng ating mga nasa formal schooling? So ang sagot natin ay yes. Thanks to the PPST or the Philippine Professional Standards for Teachers, the RPMS tools are generic enough to be used by all teachers across learning areas and grade levels. So meaning kahit na ikaw ay SPED teacher, Madrasa teacher, ALS teacher, ang mga RPMS tools natin ay applicable para sa inyo kasi ito ay ginawa as generic, very generic enough to capture all the teachers in the different learning areas and in the different grade levels. At nakikita din natin ngayon sa screen natin na
ang iba't ibang mga specific na teaching positions na gagamit ng anong tool. So ang una natin ay yung RPMS tool for the proficient teachers. So we have teachers 1 to 3. We also have special education teachers 1 to 4, instructors 1 to 2 for for the tech box schools, and then special science teachers 1 to 2. So yan so nakita natin yung mga specific teaching positions na gagamit ng proficient tool. Again, T1 to T3, SPED teacher 1 to 4, instructor 1 to 2, at special science teacher 1 to 2. Now for the highly proficient tools, sino mga gagamit nito? So we have master teachers 1 to 4, special education teacher 5, at special science teacher 3 to 4. At makikita niyo yung mga positions na yan, una pa lamang sa electronic self-assessment tool. So kung na-explore niyo na yung ESAT, makikita niyo na nagpapalit yung yung tool depende sa teaching position. So ito yung listahan natin ng mga specific teaching positions na gagamit ng specific na RPMS tool. So let's go to the second question na nakuha natin from yesterday's episode. So ito yung isa sa mga marami sa ating mga viewers ang nagtatanong at kailangan natin i-clarify para para mas maayos nating mapag-usapan ang phases 3 and 4 ng RPMS cycle. So ang pangalawa nating tanong, what is the basis for choosing a mode of alternative classroom observation? Diba nasabi natin kahapon na meron tayong tatlong options. So pero ano nga bang basihan ng kung ano dapat or kung saan dapat ma-observe si teacher? Anong mode nga ba? Sige, pakita natin yan. So the alternative classroom observations shall depend on the learning modality that you as a teacher or your school adopts. So again, modes ito. Maybe ginamit natin yung term na options. Pero again, the options are tailored fit to a specific modality. At meron guidelines tayo na pinakita kahapon kung kailan dapat na online observation, kailan dapat na ang classroom observation ay observation of a video lesson or observation of a demo teaching via the learning action cell. So kailan nga ba? So yung online observation ay para sa mga merong online synchronous classes. So regardless of the number of classes or the number of learners. Basta meron kang teaching load na meron kayong online synchronous class, then automatically your classroom observation mode would be the online observation. Now, kailan ka pwede na observation of a video lesson? So that will only be used when option 1 is not possible. So ang natin kasi parang naka-arrange to in this order para din kasi kung napansin niyo nga alam ko nabanggit ito kahapon ng online observation yan ang closest to the face-to-face classes. So kaya kung meron kang online synchronous, then go to online observation. Now kung hindi possible sa yung option 1, then you go to option number 2, which is observation of a video lesson, and these are for teachers who adopted the online asynchronous learning. Okay? So kung hindi pa rin applicable sa iyo ang 1 at ang 2, punta ka ngayon sa 3. And this is observation of a demo teaching via lab, and this will be used when options 1 and 2 are not possible. Now, this is parang tailored fit then in that sense that these are for teachers who adopted pure modular learning, radio-based instruction, and the TV-based instruction. So ayan ang ating mga options or modes of alternative classroom observation. So ngayon pakita natin yung mga protocols natin at tingin ko hindi ito na pag-usapan natin ito pero mas maganda na makita ng ating mga viewers ang diagram ng ating classroom observation process and protocols. So magsimula tayo sa unang option or unang mode which is the online observation. So ayan pakita natin lahat ng mga steps. So sa online observation, which is the first option or the first mode, ganito siya mangyayari. So makikita nyo din po ito sa ating memo na ng ating guidelines for the RPMS for school year 2020-2021. At makikita natin dito na for online observation, kinakailangan pa rin na mag-submit or mag-prepare ng lesson plan and instructional materials kasi bilang guro talaga namang pag magtuturo tayo kailangan natin mag-prepare. So and the automatic outputs of preparation are the lesson plan and the instructional materials.
So sulat tayo ng lesson plan, gawa tayo ng instructional materials, and gamitin natin siya for the online observation. At makikita natin yung buong proseso from the pre-observation to the observation proper at sa post-observation. Pero take note that kahit na kayo ay nag-prepare, kasi yun naman talaga ay natin duty as a teacher ng lesson plan and instructional materials for the classroom, for the objectives which are subjected to classroom observation, again, objectives 1, 5, and 7, yan ay yan ay hindi na kailangang ipasa or i-submit as part of your MOBs. Ang kailangan nyo lang based from yesterday's discussion ay ang ating COT rating sheet or inter-observer agreement form para sa proficient at highly proficient teachers or teachers using the proficient and the highly proficient tool, at may dagdag lang na proof of attendance of colleagues para sa ating mga teachers na gumagamit ng highly proficient tool. Ayan. So yan ang protocol para sa online observation. So pakita naman natin ngayon ang observation of a video lesson. So ito ang protocol, halos similar to the first diagram para sa unang mode or unang option. Pero dito ngayon ay wala ng online synchronous, walang pagkikita virtually ang teacher at ang mga learners natin. So dito kailangan si teacher ay mag-record ng kanyang sarili habang nagtuturo ng lesson. So ang tanong kahapon, gaano ba kahaba ang video lesson or na kailangang i-prepare ni teacher para ipasa or i-submit para sa classroom observation. Ito ay sinabi sa guidelines para sa mode number 2 or option number 2 na kailangang i-record ang ating sarili, nagtuturo tayo. So meaning kung gaano talaga katagal yung intended lesson duration, so yun po yung ating gawin for the video lesson. So kung tingin po natin ay kailangan buo siyang kung gaano man kahaba yung class time niyo, then do that. But maybe shorter than that kasi sabi sa guidelines din na this can be or this video lessons can be used as supplementary material. So baka a portion of your lesson, pero siguraduhin natin na na-target natin yung tatlong objectives na isa-subject to a classroom observation at bibigyan ng rating afterwards. Ayan. So makikita natin yan sa ating mga materials na nasa link natin for RPMS 2020-2021. Now, pakita natin ang protocols and processes sa pangatlong mode or pangatlong option. Yan naman ang observation of a demo teaching via the learning action cell. So makikita natin na na ito naman ngayon ay so parang katulad ng mode number 2, wala tayong makaharap na bata na synchronous. Pero ngayon ang magiging kaharap natin ay mga kasamahan nating mga guro. So it can be done, ating learning action cell sessions can be done virtually or face-to-face. Again, sinabi natin kahapon na depending on the IATF rules and regulations and the internal policies in your respective areas. So kung nasaan man kayo ngayon, ano ba yung mga guidelines natin ng IATF or ng division office? So kailangan lang mag-schedule dito ng LAC session para intended talaga para sa demonstration teaching. At pwede tayong magkaroon ng 5 to 15 teachers as members of the LACs based yan sa DepEd Order number 35, series of 2016. At ang mga teachers ang magiging mga bata para sa sa option na ito or para sa mode na ito. So again, ito pong pinapakita natin na diagram ay makikita natin sa mga materials na nasa link natin for RPMS 2020-2021. So ayan ang ating frequently asked question number 2. Now, let's go to the third. So ayan Ms. Bianca, marami tayong mga kailangan munang i-clarify, sagutin para mas maayos nating matapos ang tatlong episodes na ito, phases 3 and 4, maya-mayang kaunti. At alam ko excited na ang ating mga viewers. So for question number 3, are school heads allowed to observe their teachers more than 2 times? So anong sagot natin dyan? Pwede ba na mag-observe ng more than 2 times? So ang sagot natin ay yes. But only, so may may disclaimer tayo, but only those 2 observations that the ratee and the school head or the observer, kung master teacher man yan or head teacher, agreed to as official observations will be part of the ratings or the portfolio. So pwedeng more than 2 times, but kung ano yung pinag-agrihan ni ratee at saka ni rater or observer, yan lamang ang magiging part ng ating
teacher rating or teacher portfolio. So sana po maliwanag yan sa ating mga kasamaan na nanonood ngayon sa atin via DepEd Philippines. Now, the fourth one na ating kailangang sagutin ay how many MOVs or means of verifications do we need to present? So siguro habang ako ay nagbabasa ng ating mga frequently asked questions, baka meron pa kayong mga katanungan na dagdag, no? Na pwede natin sigurong sagutin when we before we end the session or the episode for this day. So lagay lang po natin yan sa comment box ng ating live stream. So ilan nga bang kailangang MOVs na i-present or i-provide sa ating portfolio? So ang ating sagot ay the number of MOVs or means of verification to be submitted vary from one objective to another. So, di ba nakita natin doon sa ating summary kahapon na iba-iba nga based on the objective. And ating suggestion or recommendation sa ating mga teachers ay please refer to your RPMS tools, either the proficient tool or the highly proficient tool, to know what and how many MOVs are required per objective. At saka malalaman nyo din po doon, paano nga ba ako paano ako makakakuha ng rating na 5 sa RPMS for quality, for example, or for efficiency, or for timeliness. So kailangan ang una nating tignan bago tayo mag-proceed sa RPMS cycle na ito ngayong taon ay ang ating RPMS tools. Let us try to understand ano nga bang objective, ano bang MOV, ano bang mga performance indicators. Sige, let's go to question number 5. At sana nasasagot na ang mga katanungan sa isipan pa ng ating mga viewers hanggang ngayon. At para clear na wala nang masyadong gray areas para para mas maayos yung ating transition to the last two phases of the RPMS cycle. So for question number 5, are we allowed to present or provide MOVs obtained from October to December 2020. So anong sagot natin? So ang sagot natin ay para sa specific na RPMS objectives 1, 5, and 7. These are the objectives that will be subjected to a classroom observation. So the MOVs related to classroom observation should be obtained between January and May 2021. So kahit na meron po tayong mga naganap na classroom observation during October to December of 2020, yan po ay hindi na natin magagamit para sa ating RPMS for school year 2020-2021. And I know majority or if not of all of our teachers will understand na hindi hindi lahat ng indicators, yung tatlo yung 1, 5 and 7 ay alam na natin nung October to December. So for example, yung number 5, yung may learners, special educational needs of learners in difficult circumstances. Hindi natin yan alam na kailangan palang i-rate yan for this school year. So now that we know, then we can prepare as much na i-prepare natin yung ating classroom observation para o yung ating lesson para sa classroom observation for this period, between January and May 2021. Yung ating dalawang required na classroom observations for this school year. Now, for the remaining RPMS objectives, aside from 1, 5, and 7, so those will be 2, 3, 4, 6, and 8 to 12, the MOVs or the means of verification obtained from October to December 2020 until May 2021 can be provided. So pwede yan. So hindi ibig sabihin walang walang masasayang na mga documents, materials na nagawa natin na October to December, which is the first quarter of the school year. Pwede natin yang ma-provide the MOV but only for the objectives objectives dun sa 12 natin aside from the 1, 5 and 7. So except 1, 5 and 7, pwede natin yang i-provide for our RPMS portfolio. Now, our question number 6 is, are we allowed to provide or present MOVs for objective 12 which were already provided in the other objectives? Sige, anong sagot natin dyan? At sana maliwanag ito sa ating mga viewers ngayong hapon. So, ang sagot natin ay no. Pag na-provide mo na ito na MOV sa RPMS objectives 1 to 11, then the same MOVs or those same MOVs are not anymore allowed to be provided for objective 12 or the plus factor. Kasi nga yung objective number 12 ay plus factor na talaga. So yung mga proof ng iyong involvement in some webinars or as module writer,
pwede mo yang ilagay sa objective number 12. Pero for example, actually may mga supplementary materials tayong ginagamit for objective 1 to 11 at wala din naman yan dun sa listahan natin for objective number 12. So ang ating general principle lang, pag nagamit mo ng MOV sa objectives 1 to 11, hindi mo na siya pwedeng gamitin. That same MOV ay hindi mo na siya pwedeng gamitin for objective number 12, which is the plus factor. So magbigay tayo din ng isang sample, no? For example, you have a self-learning module that you have prepared at ginamit mo siya sa objective number 2. Pero nag-participate ka din, your output is the SLM, pero you have been involved as a module writer. So yung involvement mo, yung certificate mo as showing that you have been involved as a module writer, pwede mo naman siyang gamitin sa objective number 12 kasi nakalagay doon proof of involvement as a module writer. But your module na nagawa mo ay doon lamang sa objective number 2 mo siya pwede ilagay. And kung makikita nyo din naman objective number 12, wala tayong nakalistang SLM doon. So, magkaibang MOV yung SLM saka yung certificate of your involvement as a module writer. Okay? Sige, let's go to the question number 7. And I think this is the last para makapag-proceed na tayo sa ating phases 3 and 4. So, ayan, for our last question, is it required that supplementary materials to be provided in objectives 2 to 4 are those that were used during classroom observation? Ito yung nasagot na rin kahapon, pero gusto nating liwanagin ang sagot natin dito. Meron kang supplementary material na ilalagay sa objective 2 to 4. Kailangan bang yon ay mga ginamit mong materials during your classroom observation? So ang sagot natin dyan ay no. These supplementary materials made by the ratee and used in the lesson delivery may or may not have been used during classroom observation. So pwedeng ginamit mo siya or pwedeng hindi mo siya ginamit during the classroom observation. You can provide those as supplementary materials in for example objective number 2, number 3 and number 4. So siguro Miss Bianca bago tayo mag-proceed sa ating natitirang dalawang phases, may dadagdag din ako siguro, Miss Bianca, balik tayo ng kaunti sa question number 6. Question 6. Okay, so. Ayan. Ayan. So, ayan, malinaw po na yung na-provide na natin na MOV, same MOV for objective 1 to 11 ay hindi na natin pwedeng gamitin for objective number 12. At siguro, idagdag ko din dito, pero related to this question, pero ayan, nasagot na natin yung 6. So, pero siguro, a related question to that is, what if, di ba may supplementary material tayo for objective 2 to 4? Okay? So, objective number 2 to 4, meron tayong supplementary material. Pero, di ba, for example, we have SLM or lesson plan or video lesson. Yun bang ginamit natin na lesson plan, for example, as an MOV's objective number 2, pwede natin siyang gamitin kay 3, pwede din ba natin siyang gamitin kay 4? So, ang sagot natin dyan ay pwede. So for example, a one lesson plan or one video lesson ay pwede natin i-provide sa objective number 2, number 3, at number 4 for as long as, so maliwanag ito, for as long as you are sure that the MOV that you are providing for objective 2, 3, and 4 is or are targeting those particular objectives. So kunwari, objective number 2, yung positive use of ICT. Yung 3 ay tungkol sa critical and creative thinking. So yung mga yon dapat, kung gagamit ka ng isang MOV, pwede mo yung gamitin in objective 2, 3, at 4, pero make sure that those or that MOV ay tina-target or are targeting that particular those particular objectives. Okay, so I think Ms. Bianca na i-present natin ang ating mga nakuhang mga questions from yesterday at sana maliwanag na po ito sa ating mga kasamahang mga guro na nanonood sa atin ngayon. Yes, Sir Jello. Thank you. Parang nag-session ka na lang ulit ng phase 2. Yeah. parang wala naman pala akong na-miss yesterday. Okay na tong refresher. Yeah, marami tayong mga kasi nakuha nating mga questions, nagka-clarify, or mga questions talaga na hindi natin pa nasagot sa episode natin kahapon. So talagang this is the time na para sagutin natin ito para wala na masyadong gray areas as we proceed to the last 2 phases of the RPMS cycle. Yes, correct yan, Sir Jello. But before we proceed po sa ating main session,
Para sa mga kaka-tune in lang sa ating live stream, good afternoon. We are now at episode 3 of our RPMS School Year 2020-2021. And kung na-miss niyo po ang aming first part, mga ma'am and sir, meron kaming pa-contest na sinabi kanina. So sa mga bagong pasok sa aming live stream, pakisagot po ang tanong na ito and itype ang inyong sagot sa ating chat box. After this orientation, how has your perspective in the RPMS changed in view of the new normal? Ulitin ko po After this orientation, how has your perspective in the RPMS changed in view of the new normal? So ayan po ang ating question for the day. Ang aming documentation team sa HRDD ay binabantayan ang aming comment section para piliin ang may pinakamagandang reflection. And mga ma'am and sir, don't forget na as soon as you type in your answer, don't forget to use our hashtag na yes sa RPMS. And also, don't forget to also include your SDO school or office. Ayan, Sir Jelob, I think pwede na tayo mag-proceed sa ating next portion. I think may napapansin yung mga audience natin. Parang may kulang tayong 2 katauhan dito. Kaya nga, hindi makukumpleto ang 3 nating episodes na hindi natin sila nakikita at naririnig. Or baka kota na rin pala sila from yesterday. Sige po, mga ma'am and sir, let's welcome back Teacher Ads and Teacher Lester. Ayun. Hello! Good afternoon, Teacher Ads, Teacher Lester. Gusto niyo ba magpakilala muna ulit before we proceed sa ating episode 3 for today? Yeah, Teacher Ads? Hello everyone! Welcome back to the DepEd Philippines Facebook page. I am Teacher Ads and I will be your guide in understanding the RPMS PPST. Hello po sa aking mga kasamahang guro na tagapagtaguyod ng susunod na henerasyon ng bansa, lalo na sa mga kasamahan kong guro sa City of Stars, Division of Quezon City, sa aming SDS, Dr. Janeline Rose B. Corpus, at sa aking mga kasamahang guro sa San Antonio Elementary School, lalong-lalo na sa aming school head, Mr. Antonio P. Miranda. Hello po. Good afternoon. Sir Lester? Yes, a wonderful Wednesday to our dear, passionate DepEd educators all over the Philippines sa buong kapuluan. Sa ikatlong pagkakataon, ito po si Teacher Lester John Cajes. Sabay-sabay po tayo. Together, let's shine and make others shine too. Let's do it mga kaguro. Magandang hapon po sa lahat. Ayun, thank you. I'm pretty sure na memorize na yan ng ating mga viewers, ma'am and sir. At balita ko, since na simulan nyo na, no, ang isa din sa mga na-take away kung mga narinig ko from episode 2 ay punong-puno ng shout-out kahapon. So marami talagang gustong sali dito sa ating engagement, no, Teacher Ads and Teacher Lester. So tanong ko lang po, we are now on our final episode, our last day for the RPMS School Year 2020-2021. Ask ko lang po kayo, no, ma'am and sir, kamusta po ang experience so far? Teacher Lester, sige, ikaw pala, Teacher Ads. Kapag habang sumagot kami, may t-shirt din kami. O naman! Nagawasan Yes, yung third. please. Tingnan natin. Dapat maganda yung sagot. Sige, ma'am. Kamusta Tama ang po kayo. experience? Tama po kayo, Ma'am Bianx. Ang dami pong nagpapa-shoutout. Kaya iniisip ko, wag na tayong tumuloy sa phase 3 tsaka sa phase 4. Mag-shoutout na tayo. Totoo, kung pwede lang talaga. Biro lang. Pero ano po, seryoso, nakakatuwa yung experience na ito. Kasi pinanood ko yung recorded episode 2 natin kahapon. Maraming kaguruan sa Pilipinas na nagpapasalamat dahil napakaliwanag daw. At nung nanood ako kahapon, sobrang liwanag nga talaga, pati ng mukha ko. Wala ba lang nagsabi, Ma'am Bianx, na mukha na pala akong multo sa screen. Hindi ka na-informs. Magbawas ng ilaw. Kaya pala silaw na silaw ako. Pero nakakatuwa yung response kasi
meron mangilan-ngilan na questions, pero sigurado sa haba ng diniscuss kanina ni Sir Jello, nasagot naman yun kanina. So thank you very much, Sir Jello, para sa pagka-clarify ng mga bagay na yan. Yes, thank you, sir. Ayun. Teacher Ads, pahingi naman ng konting ilaw mo. No, mula dyan sa City of Stars. Parang gusto ko rin manghingi, Manik talaga Sir dito Lester. sa Oo, City pahingi of naman Stars, ng konti. Ako po ay napatawag ng management kahapon dahil sa haba ng aking shoutout. Hindi, joke lang. Joke lang po. Mabait ang ating mga director. So, ako naman po, no, in terms of the feedback, marami tayong nakuhang tanong, no, mga reflection in terms of, ako personally, marami akong nakita on classroom observation rather. So, nakakatuwa na isa ito din sa mga binibigyang pansin, no, binibigyang tuon ng ating mga guro kung paano talaga magagamit yung mga objectives na ito sa loob ng classroom o kung hindi man during the online observations or using the other alternatives. So maganda yung nagiging focus. But of course, we also consider the other objectives just the same. Isa pa, no, yung paggamit ng PMCF, feeling ko isa na to sa mga favorite ko at favorite ng marami, no? Taas nga kamay, lahat ng mga favorite din ng PMCF na, no, starting yesterday. Oh, yun, may mga kasama ako. Feeling ko we started to appreciate it even more. And eventually, ini-expect ko, no, that we would eventually leverage the use of PMCF, no, bilang parte ng pagbibigay tulong sa mga kapwa natin guro. You know what, Teacher Ad, Sir Jello, and Miss Bianca, tuwing nabibigyan kasi tayo ng pagkakataong makasama sa mga regional and national training on RPMS. During those times, nakakatuwa na makakuha ng positive feedback from the regional and division trainers. Pero iba pala talaga yung feeling kapag yung mismong teachers na yung nagsasabi sa'yo, no, na nauunawaan nila talaga and they really appreciate yung mga examples na binibigay natin. So all positive comments which lead me to the conclusion na maaring dahil third year na ito, no? I mean, we've been doing this for quite some time, yung RPMS PPSC. Marahil mas lumalawak yung awareness and you know, this awareness fosters acceptance eventually. So talaga namang nakakatuwa po. Ayun, thank you, Sir Lester, Teacher Ads. Sir Angelo, what do you think? Proceed na kaya tayo sa phase 3 and 4? Kakayanin ba natin this afternoon? Yes, tingin ko ay very excited na rin natin mga viewers. No, katulad ng sinabi nga ni Teacher Lester at ni Teacher Ads, talagang marami tayong natutunan from yesterday's episode. At parang inulit ko yung buong episode kanina ng magsagot na ating mga frequently asked questions. So, pero for sure, ready ng ating mga viewers para sa ating natitirang dalawang phases of the RPMS cycle. So, proceed na tayo, no? Miss Bianca, Teacher Ads, and Sir Lester. So punta na tayo sa phase 3 of the RPMS cycle. And that is performance review and evaluation. Ayan. So tignan natin, no, ano nga bang ginagawa sa phases na ito, ano ang mga tools at ano ang mga outputs na kailangan nating gawin para sa third phase of the RPMS cycle. At again, yan ay mangyayari sa third week of June 2021 or a week after the graduation. And again, take note po ulit sa ating mga viewers na ang ating timeline para sa RPMS cycle ngayong taon ay based on the adjusted RPMS cycle timeline only for school year 2020-2021. So ano nga bang mangyayari dito sa phase na ito? So tingnan natin. So we have these activities, no, year-end review and assessment, evaluation of portfolio, and computation of final rating. So, di ba after phase 2 na year-round, may mid-year, year-round na mentoring and monitoring and coaching, meron din tayong mid-year review. So, pagdating ng phase 3 ay dyan na magkakaroon ng year-end review and assessment. So, after the entire cycle of the RPMS, ano nga bang naging performance natin? So, tayo ay ngayon susukatin at the year-end review and assessment. And then again, siguro para din sa ating mga viewers ngayon, kailangan nababanggit na natin simula pa nung episode number 1 natin na kailangan na natin mag-prepare ng portfolio with our MOV. So una pa lamang sa media review, tapos ngayon sa phase number 3 ay kailangan natin na buo na yung ating portfolio for the entire school year 2020-2021.
And then we'll compute no the final rating for our IPCR form. So being mentioned ng ating IPCRF or the individual performance commitment and review form, isa yan sa ating mga forms na gagamitin para sa phase number 3. Kasama pa rin ang ating RPMS tools na pinaka-importante dahil nandyan ang objectives, nandyan ang MOVs, nandyan ang performance indicators. Makakatuwang pa rin natin ng dyan sa phase na yan ang results ng self-assessment tool, ang development plan using the performance monitoring and coaching form. Na sinabi nga ni Sir Lester kanina ay very sure na tayo na marami nang naka-appreciate niyan nang diniscuss natin ang form na yan during the last episode. And then during phase 3, we also have to accomplish or to have the signed portfolio and the IPCRF with computed final rating. So lahat po ng yan, yung activities na yan, forms and outputs will be for phase number 3, the performance review and evaluation. Sige, pakita naman natin ngayon, nakikita natin sa screen ang matrix ng ratee, rater, and approving authority in the results-based performance management system. So kailangan natin din itong pagtuunan ng pansin kasi meron tayong mga nakuhang tanong simula kahapon. Sino nga bang ang dapat narrator or observer? Sino dapat approving authority for a teacher, for the ALS implementer? So nakuha natin yung mga tanong na yan din kahapon. So kailangan natin ito ipakita sa ating audience ngayong episode na ito. So unahin natin, we have the head teacher and the master teachers as the ratees. So kung ikaw ay head teacher or master teacher as ratee, sino ang iyong rater or observer? So based on the matrix, it should be the principal or the school head. So we are saying that it can be the full-fledged principal or the school head designated to your school. So meaning designated by the school's division superintendent, sa kanya binigay ang designation na yon at ang confidence to lead the school or to lead and manage the school. So meaning regardless of the item or the position title of the teacher, but he or she is designated as a school head, so siya na yang magpa-function as the principal or the school head, being the rater or observer of a head teacher or a master teacher. Now, the approving authority is dependent on the size of the division. So the superintendent for small and medium divisions at assistant superintendent naman po natin for large and very large divisions. Now, you can see in the matrix that there are 2 rows for teachers. So bakit nga ba merong 2 rows for teachers as ratees? So unahin natin yung una. So we have, for example, you're a teacher ratee, and you don't have any master teacher, head teacher, or assistant principal in your school, then the first row for teacher is applicable to you. So ang iyong rater observer will be your principal or your school head, and the approving authority is either the SDS or the ASDS depending on the size of the division. Now, what if meron naman na master teacher, head teacher, or assistant principal in your school and you're a teacher ratee, then the master teacher or the head teacher or the assistant principal will serve as your ratee or your observer. And that in that case, the approving authority is your principal or your school head. So please take note, ating mga viewers ngayon, mga teachers and also mga observers and raters, that the difference between the 2 rows for the teacher ratees. Now, for our dear ALS implementers, either school-based or community learning centers-based, meron tayong part of the matrix for you. So now, if you're a school-based ALS implementer, your rater or observer will be the master teacher, the head teacher, or the assistant principal. Again, if you're a school-based ALS implementer ratee, and your approving authority is the principal or the school head. While if you are an ALS teacher, but you're based in the community learning center or in your respective CLCs, ang inyo pong rater observer will be the education program specialist for ALS, and your approving authority is the chief of the curriculum implementation division. So yan po ay actually based dun sa ating mga nakuhang inputs from yesterday, may nagsasabi na bakit ba si education program specialist for ALS ang rater observer, and that is pag nakita natin ang DepEd Order number 2 series of 2015, medyo may kaunting difference. So ngayon kasi ay we are trying to transition na meron na tayo talagang specialist for ALS na sila po yung talagang magiging rater observer. And magkakaroon din tayo kasi ng revision of that DepEd order because
there are also key reforms no in the department. Like for example, the rationalization plan, meron na tayong mga bagong positions ngayon. So that this is one way no to transition to that particular revision. So yan po ang ating rater na proving authority matrix for our results-based performance management system. Okay, so ngayon po pinapakita naman natin ang ang ating mga objectives ulit para sa RPMS 2020-2021. Yan po ay nabasa na natin kanina at ni Sir Kaloy kahapon. So hindi na natin ulit babasahin. So ang gusto ko lang po na na i-emphasize dito sa inyong nakikita ngayon ay ang mga weights or ating weight distribution para sa bawat objective for the RPMS of school year 2020-2021. So makikita natin na ang objective 1, 2, 3, 4, 5, at 6 para sa mga teachers na gagamit or gumagamit ng proficient tool, yan po ay may 8% each na weight distribution. And meanwhile, for objective 7, 8, 9, 10, 11, parehas pa rin, 8% each pa rin ang ating weight distribution. At ang maiiba lamang ay ang objective number 12, which is the plus factor, which will carry the weight of 12%. So for a total of 100%. Now, for the teachers using the highly proficient tool, ganun din. For objectives 1, 2, 3, 4, 5, 6, also 7, 8, 9, 10, and 11, those objectives will carry an 8% weight each. At ang ating plus factor objective, which is objective number 12, ay 12%. So parehas lang for the teachers using the proficient tool and the highly proficient tool. So parehas lang ang weight distribution natin. Okay, so pagkatapos ng phase 3, pupunta na sa phase 4, which makikita natin maya-mayang kaunti. So pero bago tayo pumunta doon, Miss Bianca, kailangan muna natin sigurong tanungin ang ating mga teacher guests. Ito bang phase 3 na ito ay paano nangyayari sa ating school context? So pakinggan muna natin ang ating mga teacher guests. Ano nga ba ang ginagawa dito sa phase na ito? At paano ito nangyayari sa school, ideally, Sige, pakinggan natin po muna si Teacher Ads. Ano ba yung mga naging experience mo during phase 3 ng mga nakaaraang school years natin? Tama ba yung mga pinagsasabi ko, Teacher Ads? Thank you, Sir Jello. Pangalawang t-shirt na to. Okay. So, Sir Jello, kasi minsan, kaming mga teachers na sinasabi namin nahihirapan kami sa pag-ayos ng portfolio sa bandang dulo ng taon. Nung first time na nag-release ako ng video sa YouTube, March po iyon. At hindi pa tapos ang school year, kaya nagsabi sila na how to be you po, Teacher Ads. Kasi naayos na before pa March. Kasi posible po talaga iyon. Habang tumatakbo ang school year, pwede na po talaga tayong makaipon paunti-unti ng mga documents natin by studying the MOVs and the RPMS tools. Kung ano yung gagamitin natin, kailangan aaralin talaga natin yun para sigurado tayo na makukuha na natin yung ating mga documents. Pag nakadalawa na po tayo ng observations this school year, magkakaroon na tayo ng 2 rating sheets at iyon na po yung ating attachment for the 3 objectives na i-observe. Yung mga iba naman po, we can work on them anytime during the school year, before the school year ends, para marami na tayong hawak. Sana po, hindi natin hahayaan na matatambakan tayo para hindi na po tayo masa-stress sa bandang dulo. Magsisimula po tayo ng taon na maganda at gwapo at matatapos din tayo ng taon ng maganda at gwapo pa rin at hindi hagardo versosa. Pag naayos na po natin, alam natin based on the tools na naisama na natin yung mga kailangan natin, ipapasa ko na yun kay Sir Lester para siya naman mag-rate ng maayos. Ganon. Ayan, salamat Teacher Ads, and that confirms talagang yung mga sinabi natin kanina na nangyayari na activities, forms at mga outputs ay talagang yon ang kailangan nating gawin for phase number 3. And yun nga ang ating tip, Salamat din sa tip na yon para sa ating mga kasamang mga guro na wag na nating paabutin ang pagtatapos ng school year na ito bago pa tayo mag-organize ng ating mga means of verification para ilagay sa portfolio. So kailangan talaga ay as we finish or as we
produce that output at alam natin na yan ilalagay natin sa MOV, itabi na natin agad, no? I-organize na natin agad. Yan, maraming salamat, Teacher Ads. By the way, Sir Lester, sa iyo naman po as master teacher or the rater, paano naman po ito nangyayari sa inyong school? What's your experience? Yes, no. Sir Jello, before I answer your question, gusto ko lang ding sabihin, no, na as a master teacher, as a ratee myself, ginagawa ko rin yung mga sinasabi ni Teacher Ads. And I agree na mahalaga talaga yung preparation. Sabi ko nga, I was about to say earlier, mahalaga na sa phase 1 pa lang, talagang tingnan na natin yung mga MOVs, yung mga indicators. Kasi you know what, kung sisimulan po natin, no, dear teachers, na tingnan ito in the middle of the school year, for example, baka overwhelming nga talaga siya. Kasi at first glance, di ba, kung nakita natin yung listahan, medyo overwhelming. But I realized, kung ito pala ay titingnan natin sa umpisa pa lang, baka unti-unti na-absorb natin siya, no, unti-unti na-accomplish natin siya. And eventually, it will just go with the flow. No? As we do our job, as we do our duties, ay nakukuha din natin yung mga MOV nito. Ngayon, Sir Jello, sa tanong mo naman, no, actually, more than sharing of practice, gusto kong mag-share ng realization ko ngayon, no, mula dun sa mga napag-usapan natin. Parang I'm starting to think na I should commit myself to continuously study, tuloy-tuloy na pag-aralan yung mga RPMS objectives. Siguro po sa mga kapwa ko master teachers, no, especially yung mga tumatayo pong raters and observers, mahalaga na tuloy-tuloy po nating pag-aralan yung RPMS objectives, no, on the level of the Philippine Professional Standards for Teachers, at the same time on the level of familiarization with the tools. Halimbawa na lang po dun sa ating, kung napansin nyo, no, may mga classroom observable indicators na hindi gagamitan ng COT. Pero hindi po tayo pinabayaan ng RPMS, no, dahil makikita natin doon sa ating tool na may mga explanations, no. Halimbawa na lang sinasabi doon what it means to use ICT positively. Halimbawa, no. Ano ba yung ibig sabihin kapag gumamit ng pino-foster ni teacher yung creative and critical thinking, including HOTS. What does it mean to give feedback to learners? What is the appropriate feedback? What does it mean to give a timely feedback to learners? So sa mga kapwa ko po master teachers at sa iba pang mga raters, siguro sama-sama, no, samahan niyo ako in my journey na talagang pag-aralan pa yung tool, no, namnamin yung tool. Kasi I'm sure ito po ay pinaghandaan talaga ng mga nagsulat na ng mga writers. Because eventually, Sir Jello, ito ay alam kong ginagawa na rin naman, no, ng mga kasamahan natin sa field. Ito rin kasi yung gagabay sa atin kung paano i-appreciate yung mga pinapasang MOV ng ating mga ratees. No? Kasi syempre, hindi lang basta natin tatanggapin yan. We also have to evaluate whether or not the MOVs are valid. No, I think it's high time to really consider that, to really put that in mind po, no, na alisin na natin, basagin na natin yung notion na kapag RPMS, ibig sabihin bilangan ng MOV lang. Because that's a myth. Ayan po ay isang myth, no? Hindi po katotohanan na nagbibilang lang tayo in terms of RPMS. Kasi our ultimate goal really is to look into the quality of the performance. So after all, PPST is really elevating teacher quality po naman. No? I mean, ang sinasabi ko po, ang haba. No? Si Sir Teacher Lester talaga, pag nagsalita, ang haba. Kilala na ako ng mga viewers natin. No? Pero ang gusto ko pong sabihin ay, siguro tayo bilang raters, no, bilang observers, we have our judgment. No? We evaluate based on our judgment. Pero at the end of the day, sana guided pa rin po tayo ng standards. No? Guided pa rin tayo kung ano yung sinasabi sa tool, kung ano yung sinasabi ng standards. Because having those things, napaisip din po ako, bakit ba natin ginagawa to? Bakit kailangang tama yung binibigay nating score? Bakit tama yung ginagawa nating, binibigay nating rating sa ating mga ratees? No? Siguro marami pong magsasabi for the purpose of fairness, no? Para fair, para may justice, para may justisya. Pero naisip ko din, maybe it goes beyond that. No? Kasi I think the very purpose of really gauging the teacher performance ay para malaman din natin kung saan tayo papasok in terms of assisting them, in terms of mentoring them. Ako, ma-appreciate ko po, no, kung ang aking rater at mentor ay mabibigyan ako ng insight, no, based on my performance for the year and what else I can do
in the succeeding years. I think that's one of the best things about really gauging our performance using the RPMS. Thank you very much, Sir Lester, for that very wonderful message to all our master teachers, no? At ayan po ay parang inspiration din, no, nagagaling sa isang Teacher Lester na nagbibigay ng inspiration sa ating mga kasamahang master teachers din na talagang ito ay I believe na ako personally appreciate all our master teachers kasi nga you are putting on two hats. So being a ratee and being a rater, and that is that deserves talaga yung gratitude natin, no, and then the commendation also pag talagang nagawa natin ito ng maayos at ma-improve natin yung ating mga mentees also. And siguro yun yung yung message na gusto nating iparating sa ating mga master teachers and also to all our teachers to support one another para tayong lahat ay nag-i-improve, nagde-develop. Okay? Sige, with that, Miss Bianca, Miss Bianca, meron ka masasabi ba sa messages ni Teacher Ads sa ni Teacher Lester sa paggawa ng phase 3 of this RPMS cycle? Sure, tagos. Wow. And I think actually, habang nag-share nga sila nung kanilang mga ginagawa, binabantayan ko din yung comments natin. Kasi naalala ko, delayed nga pala tayo pag ganito, pag itong mga live stream na to, delayed ang ating mga comments. So actually, sa ating mga manonood ngayon, so aside po sa mga sharing ni Teacher Ads and Teacher Lester, we are also inviting you to share with us po. We are now 88,000 and I'm sure marami pa pong teachers na makikinabang sa inyong mga tips, sa inyong mga insights. Lalo na for this phase 3, itong topic natin ngayon, please share with us ano ba yung sa tingin nyo ay yung inyong mga best practices when it comes to phase 3. Sir Angelo, siguro sa akin, parang in a nutshell, no, nung pinapakinggan ko si Teacher Ads and si Teacher Lester, parang ang pinaka-key takeaway ko na to me na-apply ko as someone na nagtatrabaho sa DepEd ay talagang wag maging professional crammer. Yun lang naman talagang we have to build that discipline na talagang i-organize ang ating buhay at the start of the year. Kasi ako rin naman po ay may IPCRF at kanya-kanya rin naman tayo nag-iipon ng ating mga MOVs and making sure na tayo ay natatrack ang ating performance, even checking kung ang ginagawa ba natin ay may quality. Is it efficient? Is it timely? So, kahit magkaiba kami ng opisina na pinapasukan ni Teacher Ads and Teacher Lester, even to me po, very nakaka-relate ako sa kanilang mga pinagdadaanan. And also na-appreciate ko rin ang tips para ako din ay professionally mag-improve sa opisina. Ayun po, Sir Angela. Ayan, salamat Miss Bianca. Nasumagot ka rin ng aking katanungan. So ngayon ay pupunta na tayo sa huling phase ng ating RPMS cycle. At maya-mayang kaunti ay maririnig natin ulit sila Teacher Ads saka Teacher Lester kung ano nga ba ang mga tips nila para sa ating mga kasamahang guro, and also to our master teachers. Ano ba yung mga tips and also paano nga ba ito ginagawa talaga sa school at paano natin ito ma-improve pa yung pag-implement nito. Sige, punta tayo sa last phase of the RPMS cycle. We're now on our last phase at ayan nga, ito na ang magka-cap off ng ating 4-phase RPMS cycle. So pero maya-mayang konti maririnig pa natin ano nga pa ba ang mga materials na kailangan nating malaman para ma-improve pa tayo katulad ng sinasabi nga nila Teacher Ads saka Sir Lester kanina. Ayan, so again, phase 4 of our RPMS cycle is the performance rewarding and development planning. And that will happen, syempre, immediately after the school year, yung ating July 2021. So yan ay based on the adjusted RPMS cycle timeline only for school year 2020-2021. So titingnan natin kung ano ba yung mga further adjustments pa sa mga susunod na school years. Abangan natin yan. So but going back to phase number 4, ang ating activity na kailangan gawin dito ay after after the phase 1 na mag-self-assess tayo, phase 2 ay mentor, monitor and coach ay all year round. Mag-year-end review tayo ng phase 3. Ngayon naman, bago tayo ulit sumabak sa panibagong cycle ng RPMS, kailangan nating mag-ways forward and development planning. Ano na nga ba ang ating plano sa mga susunod na cycle pa ng RPMS? Ano bang realizations and reflections natin after nung nakaraang RPMS cycle. So dito nangyayari yon sa phase number 4. At ang kailangan nating form na magawa dito ay ang final IPCRF development plan. At ang ating output ay since ito ay performance rewarding and development planning ay meron tayong rewards and recognition
at ang ating IPCRF development plan. So yan ay lahat ng in a nutshell yan ang mangyayari sa ating phase number 4, which is performance, rewarding, and development planning. Okay? So tingnan natin yung sample natin na development plan diyan, Miss Bianca. So ang development plan natin ay nagko-contain or ang included dito or makikita natin sa development plan na again ginagawa natin during phase 1 after we accomplish the ESAT or the SAT. Tapos sa sa phase 2 natin ay nagkakaroon sa media review ng tinitingnan natin kung yung mga objectives ba natin, yung interventions natin in the development plan in phase number 1 ay akma pa or meron ng kailangang i-revise ng kaunti. Tapos sa phase 4 ay meron na tayong development plan before again moving on to the next cycle of RPMS. So ang nilalaman nito ay strengths and development needs. So the strengths are competencies which the ratee demonstrated consistently and areas that meet or exceed expectations. So pwedeng ito ay galing sa ating mga RPMS objectives. Ano nga ba yung based on the assessment ng ating mga teachers and also the assessment of the rater to the teachers. Ano nga ba yung mga strengths na ito? Ano nga ba yung mga competencies na na-meet at yung nag-exceed pa sa expectations? Meanwhile, for the development needs ay ito naman yung mga competencies which ratee rarely demonstrates and areas where the ratee has room for improvement and has not met the expectation. So we are balancing yung strength. Ano nga ba yung mga kalakasan ng isang teacher sa RPMS objectives na priority for that cycle, and also yung mga core behavioral competencies din. So we have the functional and the core behavioral competencies. And also yung mga development needs din. Ano nga ba yung mga competencies na ito na kailangan pang ng further ng further technical assistance or ng coaching or ng mentoring or any other learning and delivery modalities or learning and development modalities. Ayan, so pinapakita natin ngayon sa screen ang sample na template ng development plan. Nakita natin ito during phase 1 ng ating episode 1 at nakita din natin ito during episode 2 kahapon kasi nga merong nangyayaring initial na development plan tapos nire-revisit natin hanggang makarating tayo sa development plan na dadalhin natin sa susunod na RPMS cycle. So this strengths and development needs ay mga either qualitative comments, observations, or recommendations. At makikita niyo itong template na ito sa ating link of our materials for RPMS 2020-2021. At makikita nyo din sa template, aside from the strengths and development needs, meron tayong action plan. Ano na nga ba ang balakin ng mga teachers sa pag-hone pa ng mga strengths at pag-address ng mga development needs. So we have the learning objectives and the intervention. Attend ba ako ng training? Attend ba ako ng mga webinars? Ako ba'y magpapa-coach, magpapa-mentor sa aking ratee, sa master teacher, or sa head teacher, or sa aking school head? So yan ay ilalamanin ng ating development plan. And also, dapat meron tayong timeline. Ano nga ba ang ating projected timeline sa bawat pag-address ng ating strengths at development needs? At ano nga ba yung mga kailangan pa nating resources? And pag na-accomplish natin itong development plan na ito ay magandang basis ng ating mga raters or observers, ating school heads, para bigyan pa tayo bigyan pa ang mga teachers ng further technical assistance, mentoring, monitoring, and coaching, among others. Yung mga pwede pang maibigay na ma-extend na mga tulong pa ng ating observers. Okay? Sige, bago tayo mag-proceed dyan, Miss Bianca, tanungin muna natin ang ating mga teacher guests, Teacher Ads, Teacher Lester. Siyempre, mamaya, Miss Bianca, tatanungin din kita. So, mag-prepare ka na dyan. Ngayon, ay tingnan natin, nakita natin ang Phase 4, Performance, Rewarding, and Development Planning. So, gusto ko lang malaman ang mga tips at kung paano experiences nila Teacher Ads and Teacher Lester pagdating sa phase na ito. Paano nga ba ito nagiging beneficial sa professional development mo, Teacher Ads, Teacher Lester? At bilang isang master teacher, Teacher Lester, paano ito nagiging beneficial sa iyong mga ratees? So siguro I'll start with Teacher Ads. Yes. Kala ko, let's start with Teacher Lester naman. Okay. So kapag po dito sa reward, kapag naisip yung reward, parang minsan ang naiisip lagi natin, PBB yan, monetary lagi. Pero hindi tayo doon magpo-focus kapag ito yung pinag-uusapan natin. Kasi mas gusto ko po sana kayong i-lead sa
pag-improve professionally. Doon naman yung pag-usapan natin kasi wala po akong magagawa sa PBB. Doon po tayo sa professional development kasi meron po tayong magagawa dito gamit itong mga tools natin dito sa ating RPMS. Kagaya lang nitong development plans. So, ito pong development plan, nakikita natin at the end of the school year kung ano yung mga weaknesses and strengths natin na doon sa weakness, pwede pa tayo mag-improve. Doon sa ating mga strengths, kung gusto pa rin nating mag-improve, pwede pa rin naman po, wala namang problema. Mas nakikita ko na minsan kasi kapag nakasulat yung mga bagay, mas nagiging clear para sa atin kung ano yung gusto nating marating. Hindi pwede na nasasabihin mo lang sa sarili mo na, sige, mag-i-improve ako bukas. Pero hindi naman concrete, walang malinaw na gusto kang makita sa sarili mo. Itong development plan po na ito ay makakatulong sa atin para mas maging directed ang ating mga gagawin para sa ating development plan. Ganon din po siguro yung kay Sir Lester. Yes, teacher adds, copy and paste. Siyempre may idudugtong. Alam na mga viewers na may idudugtong ito. Ang isa nga sa na-appreciate ko po sa DP ay yung reflection. Kasi dun sa mga unang parts ng IPCRF, for example, ang nakikita natin ay bukod sa objectives ay mga numero. Pero as we proceed with this part, with the part 4, dito tayo nakakakita nung more on the qualitative aspect naman. And ito yung sinasabi ko pong kanina na as a result sana ng performance rating, ay nililid tayo toward professional development, kagaya ng sinabi ni Teacher Ads kanina. Ako, on a personal note, ang natutuwa ako dun sa mga, kasi tayo ay mga nakabasa ng mga mga DP mula doon sa nakaraang cycle, mula doon sa nakaraang isinubmit na IPCRF. Nakakatuwa, nakabasa tayo ng mga entries na meron ng mga online, attending online seminars, for example, or webinars. So, ibig kong sabihin, nakikita natin na hindi lang ito generic na tool. Kasi kung we will treat this as something generic lang, baka ang ilalagay lang natin dyan, attend the seminar, read books. Pero nakita natin yung effort, particularly nakita ko yung effort ng mga mentees ko, ng mga fellow teachers ko, na talagang yung kanilang pinaplano na gawin, yung recommendation nila na gawin for them to really enhance these particular competencies ay swak din sa konteksto natin ngayon. Kumbaga, hindi lang nila to tinapos just because they needed to attach this to the entirety of the IPCRF. But really, I'm looking forward na gagawin talaga nila kung ano man yung isinulat nila. Ako din, kagaya ng sinabi po ni Teacher Ads, minsan kasi gusto nating baguhin lahat ng bagay sa mga sarili natin. Minsan, pag tinanong tayo, anong gusto mong i-improve ngayong taon? Lahat. Gusto ko baguhin lahat. Pero nakita ko dito sa DP, sa paggamit ng DP, na pwede naman palang mag-focus ka muna sa isa, dalawa. And minsan kasi din, kapag nag-focus ka sa isa, dalawa, targeted siya. At the same time, minsan, unknowingly, na-enhance mo na rin yung ibang competencies mo. So, yun po. It's really targeted. At the same time, it gives us a clear-cut direction on what we really can do to enhance our performance. Thank you, Teacher Ads and Sir Lester, sa inyong mga tips. Again, these are tips coming from those who really practice yung itong mga RPMS cycle na to for teachers. And again, very appreciative kami sa team kami dalawa ni Miss Bianca, sa inyo po, sa inyong presence ngayon, Teacher Ads and Sir Lester, para sa itong mga inspiration at saka mga tips na ito na ibinibigay natin sa ating mga kasamahang guro na nanonood sa atin ngayon in the DepEd Philippines live stream. Ayan. Miss Bianca, ready ka na ba sa iyong reflection din? Pati ako din pala, sir. Oo, kasama ka din. Guest ka na. Ako na ang host. Sige. Nakabalik yung tanong niyo, sir. Ano yung? Ayun sa mga binanggit ni Teacher Ads sa ni Sir Lester, ano yung mga reflections mo din pagdating dito sa phase na ito ng RPMS cycle? For me naman, sir and ma'am, itong development plan natin, itong part 4 natin ito, parang to me na-appreciate ko yung the honesty behind it.
Kasi parang dito ko nga nalalaman kung ano nga ba yung strengths and weaknesses ko. Actually, the first time na na-encounter ko tong tool na to, ako lang, dahil ganito akong tao, syempre, pag nakikita mo agad na on paper pa na ito yung weakness mo, parang nakakaparang, ay, ano ba yan? Mahina pala ako dito. Kasi yun nga sobrang iba talaga pag written siya. Tapos yung na-mention pa nga ni Sir Lester kanina na iba naman dun sa isang document, puro numbers lang. But on this particular tool, talagang nakasulat kung ano yung mga development needs mo. And then, I think from my personal experience, maganda din na kami nung rater ko ay very open and they were able to create a safe space to give me feedback. So actually, nung ginawa ko na siya, I mean, eventually, year after yun, nung ginagawa kong IPCRF ko, even itong develop plan ko, hindi na siya as daunting, hindi na siya as scary kasi nilulook forward ko na rin na, for this year, ito yung mga kailangan kong i-improve, ito yung mga kailangan kong i-target. Next year, ano naman kaya? So parang nabuo ko yung discipline to like improve myself para mag-professionally grow din ako. So, okay naman, sir. Yun lang. Okay. To make it short, okay naman tong DP na. Salamat, Miss Bianca. At mamaya bibigyan din kita ng t-shirt na limited edition dahil sa iyong sa iyong input na 'yan. Siyempre sila Teacher Lester saka si Teacher Ads meron din mamaya. So parang nagtatali ako 2 na ata kay Teacher Ads. Tapos parang 3 na ba Teacher Lester yung sayo. So mamaya ibibigay natin. Depende sa natin. haba ng sagot. Audience natin, baka wala na tayo mapamigay. Ayan. So ngayon ay tingnan natin and I appreciate no sabi nga binubuo sabi mo Miss Bianca. At ito na nga yung phase na parang binubuo natin yung isang buong cycle. So buo na natin yung phase 1 natin, yung phase 2, phase 3 at phase 4 at ready na tayo moving forward sa isa na namang panibagong RPMS cycle. But before that before natin buuin talaga yung episode natin ngayong hapon, ay tignan natin saan nga ba ginagamit ang mga results ng IPCRF natin pagdating sa phase 3 at phase 4. Ayan, tignan natin katanungan na ito ang sasagutin natin ngayon. So how do school heads, division, and regional HR personnel analyze the summary results of IPCRF data? Kasi kung mapapansin natin sa memo na ito, sa phase 4, kasama din dyan ang IPCRF data collection para sa ating mga teachers. So, paano nga ba ito gagamitin ng ating mga school heads, division, and regional HR personnel? So, ito, based on the DepEd Order number 2, series of 2015, our guidelines on the implementation of the RPMS, ito ang mga gamit ng mga results ng ating RPMS ratings. At ginagamit ito ng raters, ng BHROD at ng NAEAP, ating National Educators Academy of the Philippines, ang ating mga performance management teams in the schools, division, region, and the central office, at ang ating praise committee. So paano nga ba ito ginagamit ng raters? So ang raters ginagamit ang results ng RPMS ratings in identifying and providing the kinds of interventions needed. So ano nga bang ang kailangan ng isang guro? So tailored fit nga sabi nga ni Sir Lester kanina na ang mga interventions ay targeted para sa bawat rating. So, yan ang nagiging gamit ng ating mga numerical na RPMS ratings pagka-transform niyan into something qualitative and to our initiatives na makatulong sa ating mga teachers. Now, for BHROD and NAEAP, ginagamit natin ang results ng RPMS ratings in consolidating and coordinating developmental interventions which shall form part of the Human Resource Plan or HR Plan and basis for rewards and incentives. So, ito yung sinasabi kanina ni Teacher Ads na tungkol sa PBB, monetary incentives. So pero kanina nag-focus ang ating mga teacher guests on how the phases in the RPMS cycle and these ratings are used for the benefit of the teacher. So yung pag-improve at pagde-develop pa. Now for the performance management team, this is being used the RPMS ratings are used for identifying potential praise awards nominees for various awards categories like for example the Lingkod Bayan Awards and the Metro Bank Awards, to name a few. And then for our praise committee in the division, in the region, ito ang ginagamit natin ng RPMS ratings in determining top performers of the agency who will qualify for awards and incentives. So ito yung mga gamit ng RPMS ratings natin after the entire RPMS cycle. Okay, so ano ba yung mga tips natin for our school heads, HR, and the organization to further utilize our
consolidated RPMS data. So let's start with the school level. So ngayon wala pa yung ating electronic na IPCRF for school year 2020-2021, pero you expect that this is somewhat similar to what you have used in school year 2019-2020. So pag nakolekta natin itong mga data na ito, ang schools ay malalaman nila kung ilang teachers, so how many teachers got which rating in which objective at each position or subject area. Malasagot din ang katanungan na which objectives should be considered as learning and development priorities. Ano nga ba yung mga kailangan na i-prioritize, mag-focus tayo doon ng mga objectives based on the RPMS results and based on the school-wide consolidated IPCRF data. What learning and development activities and programs can be developed to immediately address the needs of teachers? And how can the school head improve